The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapakit na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Isang misis ang dumulog sa ating tanggapan upang ireklamo ang kanyang mister. Ang reklamo ni misis habang siya ay nagtatrabaho umano sa ibang bansa. Ang kanyang mister pala ay may ibang babae ng kinagigiliwan. Dahil rito siya ay umuwi para harapin ang kanyang mister na maliban sa may ibang babae na ay hindi pa magawang magbigay ng sapat na sustento sa kanilang mga anak. Dahil sa reklamong ito, ora mismo tayong umaksyon at pinagharap ang mag-asawang sa kanilang barangay. Magkasundo pa kaya ang dalawa? Magkabalikan pa kaya para sa pamilya? O tuluyan ng mawasak ang relasyon ng dalawa? Sabay-sabay nating alamin sa Tabang Ora mismo update. O diba? Kaya lang naman yung mga kamag-anak ko nagagalit sa akin, di sa akin naniniwala kasi pinalabas yung sinungaling ako na wala kayong naging relasyon. Oo, diba? May mga ebidensya ako, may video ako. Hindi ako maghihingi sa'yo ng pera, sabi mo mukhang pera ako. Dami ako yan. Nasusuka ako kung pera ko. Hindi ko kakailangan ng pera niya. Kasi ipapakulong na lang kita. Sa loob ng 8 taon, tiniis ni Veronica Brutas ang araw-araw na paghihirap at pagkawalay sa pamilya noong siya ay naging domestic helper sa Middle East. Dala-dala ang pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Pero imbes na mapuntahan ang lahat ng pinapadala para sa pamilya, ang kanyang asawang si Ernie, iba pala ang pinaglalaanan ng pera. Nalaman niya na habang siya ay nagpapakahirap sa ibang bansa, ang kanyang asawa nagpapakasarap daw umano sa bago nitong babae. Kung kaya nagdesisyon itong umuwi nitong buwan ng Mayo at lumapit si Veronica sa aming programang Tabang Ora mismo para kasuhan ang kanyang asawa. Veronica, pwede po bang makikwento sa amin ano po itong reklamo mo laban mo kay mister? Yun nga po, yung pinapadala ko pong pera, pinapang babae lang po niya. Tapos yung mga anak ko po, pinapabayaan na niya, ginukurutuman niya po lahat yun. Kaya nagreklamo po ako, naandun pa po ako nito sa abroad. Tapos kung nung makauwi po ako, nag-usap po kami sa barangay. Ang napagasundan po namin doon, magbibigay siya ng 5,000 po every month. Kasi yun daw po yung kakayanan niya. Pero wala naman pong ibinigay. Okay. Tapos nung umuwi po ako, may nalaman po ako na kinakasama niya. Doon na po siya nakatira. Wala naman po siyang binibigay. Kahit nga po yung pambayad ko ng kuryente, pambayad ng tubig, pambayad ng mga bills po, nasa kanya po yon. Eto bang si mister ay ganyan na talaga yung pag-uugali bago ka pa man naging ng ibang bansa? Meron ng history ng pambababae itong si mister? Opo, madami na po. So, madami ng beses na pinatawad mo itong si mister at naniwala ka ulit? Opo, madami pong beses akong naniwala sa kanya. So, ibig sabihin nito, Veronica,
mentally, emotionally depressed ka na dahil sa pinanggagawa nitong si Mr. mo. Opo. Okay, matanong ko, kayo ba ay kasal nitong si Ernie, itong asawa mo? Opo. Ilang taon na kayong kasal nito? 22 years po. 20. Tinungo ng aming team Tabang Ora mismo ang lugar ni Veronica sa Basod, Camarines Norte. At sa araw rin na yon, ay araw din ng muling paghaharap nila ng kanyang dating minamahal na si Ernie. Pero imbes na masayang reunion ang magaganap, sa barangay ang kanilang bagsak. Sa relasyon, napuputol yan kapag wala nang ugnayan. Meron po. Nagkausap sila sa CCTV, nakita ko. Saan? Sa bahay. Gabi-gabi, di ba? Kaya nga. Ibig sabihin, hindi pa putol. Yung bahay niyo, isa pa rin, di isa pa rin. Wala po ako, nasa Manila po. Pinalayas po siya dyan sa bahay ni Bita. Wala man po siya dyan silbi. Kumbaga wala na si kaya pinalaya siya, binawi sa kanya yung pera. Lalabas ko yan lahat. Ilalabas ko yan lahat. O diba? Kaya lang naman yung mga kamag-anak ko nagagalit sa akin, di sa akin naniniwala kasi pinalabas yung sinungaling ako na wala kayong naging relasyon ni Ashley. Pero totoo, diba? Totoo, yun ang ginagagalit ng mga kamag-anak ko. O sabi mo, sinasabi mong hindi totoo yung ano, kaya nagagalit sa akin ng kamag-anak ko. Sabi mo, kakampi mo. Kakampi mo kasi pinalabas mo nagsisinungaling ako na wala kayong relasyon. Diba? Pero totoo, diba? May mga ebidensya ako, may video ako. Hindi ako maghihingi sa'yo ng pera, sasabihin mo mukhang pera ako. Pera-pera ng laban ng ayoko ng pera mo. Diba sinabi ko sa'yo, ayoko ng pera mo, madami ako niyan. Diba? Paulit-ulit ko sinasabi sa'yo, ayoko ng pera mo. Nasusuka ako kung ang pera mo gagamitin ko, nakakasuka. Hindi ko kailangan po yung pera niya kung ang pag-uusapan ng ganon. Kasi ipapakulong na lang kita. Sa ngayon, wala kang trabaho. Wala, inaasa niya po sa akin yung panglisensya niya. Si Ruby ang asawa niya, sa akin siya mahingi ng panglisensya niya. Ang kapal ng pagmumukha mo. Motor ko ang gamit mo, cellphone ko yan, gamit mong yan. Ang kapal ng pagmumukha mo. 20 babae, ano sabi mo, hindi ko natikman lahat yan, 29, 17 lang siguro, kapal ng pagmumukha mo. Abang na-take mo pa yan, nasa harapan ng mga bata. Tatanungin kita, mahal mo ba siya? Mahal mo pa? Matagal na po, sukang-suka ko sa kanya, matagal na. Dahil hindi magkasundo ang dalawa sa barangay, inakyat na namin ang kanilang problema sa Municipal Social Welfare and Development Office o MSWD ng Basod, Camarines Norte. Dito nagkaroon ng closed door na usapan ang dalawa kasama ang MSWD officer. Naging matagal ang kanilang pag-uusap. Pero sa huli, nanaig ang kagustuhan nilang dalawa na mapabuti ang kapakanan ng kanilang anak. Hindi na kinasuhan pa ni Veronica si Ernie dahil sa pangbababae nito. Ang tanging hiling na lang niya ay sustento para sa mga anak. Nabanggit din ni Ernie na ibabalik na ang motor at cellphone nito kay Veronica at aalis na siya sa kanilang bahay. Binigyan din si Veronica ng barangay protection order upang maging ligtas sila. Pinakita ni Veronica ang sanay dream house niya pero nauwi sa bangungot. Sira at napabayaan na bahay ang bumungad sa amin. Ano po ba yung napag-usapan nyo doon sa MSWD po, yung kasunduan nyo po? Yun, kasunduan namin na kailangan niyang bibigay ng sustento. Yung sustento na, ang sabi kasi niya doon, kung kailan siya magkatrabaho, pero hindi nga ako pumayag. Kasi ang gusto ko, magsikap siya. Hindi yung hintayin niya kung kailan siya magkatrabaho. Kasi kung hihintayin ko yun, kilala ko siya. Hindi, wala siyang pagsisikap sa buhay niya. Kasi iisipin niya, meron ako. Akala niya kasi namumulot lang ako ng pera. Kaya hindi siya gagawa ng paraan. Hihintayin niya, magbigay ako sa kanya ng 3,000 para makuha niya yung lisensya niya. Kaya hindi ako pumayag nun. Pero, sa katapusan, magbibigay siya, sisikapan niya magbigay siya para sa mga bata. At kapag nagkatrabaho siya, babalik kami ng DSWD at kung magkano yung sahod niya doon, yun ang pag-uusapan namin ulit. Hindi na siya dito pwede, aalis na dito sa bahay na ito. Pumayag po si sir? Pumayag siya. Lilisanin niya ito, tsaka wala na kaming pakaalam sa buhay. Kung ano yung gusto tapos namin yung motor doon. po na sinasabi niya? Yung motor, sinoli na niya, yung susi. Yung cellphone, bukas niya daw isusoli. Sa hindi inaasahan, may inihandang sorpresa pala ang 4 na anak ni Veronica dahil sa araw na ito ay kaarawan ng kanilang ina.
Hindi man naging masaya ang kinahantungan ng pagsasama ni Ernie at Veronica, biyaya naman umano sa kanya ang pagkakaroon ng mga anak na handang umalalay para sa kanya. Isa si Veronica sa patunay ng pagiging matapang at gagawin ang lahat para sa kanyang mga anak. Ayan mga ka-aksyon, hindi man naging masaya, hindi man naging maganda ang kapalaran ni Mrs. dito sa kanyang asawa, pero ang importante partner, yung kanyang mga anak, ipinadama sa kanya ang tunay na pagmamahal. Napakahirap yung naging sitwasyon ni ma'am kasi nasa ibang bansa ka, yung asawa mo na sana ay yung magiging katuwang mo ay nagloloko pala. Sabi nga partner, yung kanyang pinakaunang pangarap is dream house, di ba? Na maibigay sa kanyang mga anak at doon na sila syempre magsasama-sama. At pangarap yan ng isang ina partner na kaya nagtrabaho sa ibang bansa para maibigay yung magandang buhay. Katuwang pa rin ang kanyang asawa na naandito nag-aalaga sa mga bata. Kaya lang dahil sa unfaithfulness, dahil partner doon sa sinasabi na hindi tunay na pagmamahal sa asawa, naghanap ng ibang makakabigay sa kanya ng ligaya. Bakit kaya partner, meron mga tao, hindi lang sa lalaki, meron din sa asawang babae na hindi nakontento at nakakakumit ng ganitong pagkakasala sa kanilang mga asawa? Maybe dahil partner, sabi ko nga, hindi tunay yung kanilang pagmamahal or mahina sila sa kanilang mga pinagdadaanan, mahina ang kanilang loob, mahina yung kanyang yung control baga, 'di ba? Sa iyong sarili na no, I will not do this because I am already married. Yung tentasyon talaga partner. Dapat marunong siyang kumontrol, alam niya kung paano mag-say no, gano'n. So pero hindi natin malalaman yan kasi hindi tayo yung nasa sitwasyon. Kumbaga, iba-iba yung naging rason kung bakit nagkakaroon ng hiwalayan sa pagitan ng mag-asawa. Ang pinaka-ano lang dyan, partner, may pagkukulang sila sa isa't isa. Sa isa't isa. Okay. Pero ang pinaka-naapektuhan dito ay yung mga anak talaga, yung mga bata. Yun ang pinaka-apektado ang mga bata. Kaya sa pagpapamilya, hindi yan biro, partner. Dapat through thick and thin, ano pa man ang inyong pinagdadaanan, yung inyong naging promesa sa harap ng altar, dapat manatili na yun, di ba? So, ano pa man ang maging problema, tayo ay mag-asawa sa mata ng Diyos, sa mata ng tao, tayo ay mag-asawa, kaya hindi tayo gagawa ng anuman na bawal. Tama. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina, 4 na taon nang iniinda ang namamaga nitong binte at paa. Ang kanyang hinaing ay hanggang ngayon, hindi pa rin niya malaman ang kanyang tunay na kalagayan. Ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. Abangan. Mga ilang kaganapan sa ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan sa Camarines Norte. Ating babalikan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo mula sa Santo Domingo Albay, isang ina ang labis na nahihirapan ngayon sa kanyang sitwasyon dahil ang kanyang kaliwang binte ay 4 na taon nang namamaga. Para sa detalye, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Adelfa Bibon. Magandang hapon, Nanay Adelfa. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta ka na po ngayon, Nanay Adelfa? Ito po, ang laki pa po ng paa, namamaga. Patuloy pa rin ang pagtitiis ng sakit po, sir. Opo. Nakita po namin yung ipinadala nyo pong larawan regarding po dito sa sitwasyon ng inyong binte at paa. Maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay Adelfa, paano nagsimula itong pamamaga? Nagsimula po, sir, itong pamamaga kasi noong 2021 po, kasama ko yung asawa ko, nanguha po kami ng kawi sa bundok. Tapos bigla po, sir, akong natalisod. Tapos po, sir, mga 2 linggo, saka lang ito, biglang lumaki. Tapos di na ako makalakad hanggang sa namamaga. Tapos iyak ako, sir. Tapos, kahit sa albularyo, sir, pinapagamot ko na kahit saan. Kasi po, sir, kung sa mga doktor, sir, mahirap lang po kami, sir. Walang ipapamasay. Kaya, alos po, sir, kung nakakakuha po kami ng pera, yun, ng August 7 po, sir, yun po ang last na pa-check up namin sa VR. Kaso, sir, marami pong laboratories, marami pong gamot. Di ko po, sir, yun mabili. Tapos, sir, kaya nga po, pumunta dito si Kap, tapos humingi ng tulong po sa inyo, sir, para matulungan rin po ako, sir. Opo, at nakita namin ngayon, ma'am, dito sa video na talagang hindi biro po itong pamamaga ng inyong binte. Kakaiba talaga, kumbaga hindi biro po itong natamo po ninyong uri ng sakit. Opo, sir. Opo, maliban sa pamamaga, ma'am, ano pa yung nararamdaman nyo ngayon diyan po sa inyong binte? Opo, sir. Ang nararamdaman ko po, sir, minsan po, sir, naninikip na yung dibdib ko, sir. Minsan po, nanginginig po ako, sir. Opo. Kaso lang po, sir, ang ninalagasan ko lang ng daw ng bayabas. Opo. Kasi hindi ko alam kung ano dapat igamot dito. Opo. Pero sinabi nyo, ma'am, kanina ay napatingnan nyo po ito sa doktor. Pero anong sabi ng doktor, ma'am, sa kalagayan po ninyo? Ang sinabi po ni Dr. Sally doon sa findings po, sir, na ipalaboratory daw para raw na ilipan chassis po, sir. Tapos, yung mga reseta po, sir, tapos mga laboratoryong binigay niya, dapat raw magawa po yung sa 1 buwan. Opo. Tapos, hindi ko po matapos kasi wala naman po ako talagang
panggastos po, sir. Pero may ibinigay naman na mga gamot na dapat nyo pong inumin para kahit papano ay maibsan po itong nararamdaman po ninyo. Opo, sir. Ay, wala naman talaga po, sir. Ano lang po, sir, yung pinakuluan talagang bayabas talaga, sir. Opo, sino po yung nagbigay sa iyo ng instruction na maaari po itong gamutin gamit yan pong bayabas na pinakulo po? Ano po, sir? Kasi po, sir, wala po kami, sir, na pera. Sa albularyo po, sir. So dahil sa sinabi ng doktor at nalaman nyo na medyo may kamahalan po yung magiging proseso po sa kalagayan po ninyo, ay dumiretso na po kayo sa albularyo at sinabi itong kahit papano ay maibsan gamit ito. Pero kamusta, Nay, yung naging gamutan po ninyo? Minsan po, sir, minsan kumikinis rin. Pero, sir, hindi talaga kaya, sir, gamutin. Kumbaga, hindi po nagkakaroon ng pagbabago dito sa pamamaga po itong ng inyong paa. Kumbaga, mas lalo pang lumalaki. Opo, sir. Kaya di na lang ako, sir, di ko na lang, sir, pinatuloy. Nagtitiis na lang po ako, sir. Opo. At nalaman po namin, mahigit 4 na taon na po itong iniindan yung sakit. Pero ilang beses na po itong napatingnan nyo po itong kalagayan nyo sa doktor? Ano po, sir? Sa BR po, 2 po, sir. Noong kasi rinisitahan po ako, sir, ng albendazole. Opo. Tapos, yung August 7, yun ang pinakalas po, sir, kay Dr. Sally po sa BR. Kasi yun lang nga po, sir, di ko magawa dahil maraming laboratory, marami pong gamot na bibili. Di ko po alam ang gagawin, sir, kasi wala naman po talaga akong pangbili. Opo, sa lahat po ng nireseta po ng doktor na mga gamot, ni isa po wala po kayong naibili at nailagay po dyan sa inyong binte? Wala po, sir. Opo. Gaano po ito naka-apekto, ma'am? Halos 4 na taon na po ito. Nakaka-apekto po ito sa sarili ko, sir, dahil hindi ko magawa, sir, yung dating nagagawa ko. Dati po, sir, kasi naglalabandira rin ako, nag-aalaga ng bata. Tapos, hindi ko mabigay sa anak ko yung dating naibibigay ko. Tapos, ito ang pinakadlang sa buhay ko, sir. Itong, sakit ko, sir. So, mabigat na po ito, ma'am? Opo, sir. Magandang hapon po, Nanay Adelfa. Magandang hapon po, Opo, ma'am. Nanay Adelfa, 4 na taon na po itong pinagdadaanan nyo pong hirap dahil po dyan sa namamaga nyo pong paa at binte. Paano nyo po, Nanay, na itatawid yung pang-araw-araw na sitwasyon po ninyo? Lang po, ma'am, kasi nagbabarangay tanod rin ako. Tapos yung asawa ko rin, laborer po, madam. Yun na lang. Tapos yung mga kamag-anak namin minsan, binibigyan din po kami, ma'am. Okay. So kayo po ay barangay tanod, Nanay? Opo, ma'am. Nagbarangay tanod po ako, ma'am, kasi sayang naman ang 1,000. Tapos, parang exercise ko na rin po, ma'am, dahil 2 oras lang po, ma'am. Opo. So, pero pag may mga operasyon po sa barangay ninyo, nahihirapan po ba kayo dahil sa sitwasyon nyo, Nay? Opo, ma'am, pero exempted kay CAP kasi naiintindihan nila ako. Opo. So siguro po, Nanay, mabait po kayo dyan sa barangay ninyo, no? Kaya iniintindi po ni Kapitan yung sitwasyon ninyo. Opo, ma'am, lector po ako, ma'am, sa simbahan po, ma'am. Okay. So aside po dyan sa pagiging barangay tanod, kayo din po ay nagsisilbi sa simbahan. Opo, ma'am. Okay. Pero hindi naman po kayo nahinto sa trabaho dahil po sa sitwasyon ninyo, Nay? Hindi naman po, ma'am, kasi ang mga kasuotan ko mahaba lang na pantalon. Opo. So, by that, natatakpan po yung paa po ninyo? Okay. So, kayo po ba, Nay, ay meron din pong mga anak dahil nababanggit nyo si Mister ay katuwang nyo din po sa pagtatrabaho. So, meron po kayong mga anak? Meron po, ma'am. Isang grade 9 tapos isang grade 6. So mga minor pa po yung mga anak po ninyo, mga bata pa?
Hello, Nay? Pa? Mga minor de edad pa po yung mga anak po ninyo? Opo, ma'am. Okay. So, dahil po dyan sa sitwasyon po ninyo, Nay, lumapit po kayo sa Ako Bicol, sa aming programa. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Kailangan ko na lang talaga magpa-check up po, ma'am. Kasi parang hindi ko na kaya itong tiisin na pa ako. Okay. Dahil sa wala po kayong pera, naniwala po kayo doon sa mga albularyo, sa mga manggagamot, ang ginawa nyo po ay yung mga herbal na lang. So ngayon po, desidido na po kayo na magpatingin po sa doktor sa tulong po ng Ako Bicol. Opo, ma'am. Opo. Dahil po dyan, Nanay Adelfa, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Opo, meron po tayong kababayan na nagnanais na matulungan po. Maaari po bang sa tulong ng Ako Bicol Party List ay mapasuri po natin sa doktor itong kalagayan ni Nanay Adelfa? Taga saan po ba si Nanay Adelfa? And wala pa ba siyang check-up sa atin sa BRSMC? Taga Santo Domingo Albay po ito, Ma'am LV. Okay. At sinabi niya kanina ay nakapa-check up na po siya dyan po sa BR. Okay. May check-up na po sa BRSMC? May mga laboratory test bang dapat yung sa kanya? Opo, ma'am. Nabanggit niya po kanina na meron pong laboratory test, kaso hindi niya po masikaso dahil sa kawalan po ng pera. Okay. Pag meron na po siya mga laboratory test, tanin na po natin sa BRSMC para magawa na po. Pag po mag-alala si nanay ha, wala po siyang babayaran. Delivery po natin siya. Lumapit lang po sa atin sa Ako Bicol Help Desk. Nasa table 5 po ako. So malapit lang po sa social service. Pag mag-alala si nanay ha, sabihan niyo po siya na huwag siyang mag-alala kasi wala naman po siyang babayaran. Ayun. So, nakakasiguro na na matutulungan partner dahil sabi ni Miss LB, tutulungan ng Ako Bicol Party List. So by that po, Miss LB, ano na lang po yung kailangan na pagdaanan na proseso ni Nanay Adelfa para po itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List ay makuha na po niya? Puntahan niya lang po ako bukas, kahit bukas mismo sa BRSMC Table 5 para po magawa na yung mga testing. Ayun. Opo. So, kailangan lang gawin ni Nanay Adelfa, puntahan si Miss LB at si Miss LB na yung bahala na mag-guide dito kay Nanay Adelfa. With that, maraming salamat po, Ma'am LB Sedeño. Thank you so much and God bless everyone. Keep safe po, masyadong malakas ang ulan. Opo. Alright. So, keep safe, partner, dahil masyadong malakas ang ulan. Paalala mula kay Miss LB Sedeño. Maraming salamat, Miss LB. Ayan. So, balikan natin si Nanay Adelfa. Nanay Adelfa? Napakinggan niyo po si Miss LB. Ang kailangan niyo lang pong gawin ay puntahan po siya sa kanyang opisina, sa kanyang table at magpakilala po kayo, Nanay Adelfa, na kayo po yung nakausap niya. Kayo po yung nakausap po namin dito dahil aalalayan po kayo para ito pong hinihiling niyo po sa Ako Bicol Party List na tulong patungkol po sa inyong pagpapagamot ay makuha niyo na po. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am. Opo, sasamahan po kayo ng aming team, Nanay Adelfa. Ano po? Ano po? Nanay, kaya nyo na po bang mag-isa or gusto nyo pong samahan po namin kayo? Ano po? Samahan na lang po, ma'am. Opo, kami din po, Nanay. Gustong-gusto po namin kayong samahan para naman po maalalayan po kayo at tuluyan na po kayong mapatingnan sa doktor at kung ano po yung advice ng doktor, kung ano pong gamot ang kakailanganin, ano po yung dapat na operasyon ba kakailanganin, yan po ay sasagutin ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Nanay Adelfa. Salamat po, ma'am. Okay. Ayan. So, medyo malapit lang, partner. Kaya, Santo Domingo, going to BRHMC. Yan. Sa muli, maraming salamat dyan kay Nanay Adelfa. Samantala mga ka-aksyon, nitong Sabado lamang, isang relief operation muli ang isinagawa ng Ako Bicol Party List para naman sa ating mga kababayan sa Camarines Norte. Mga kababayang labis ding naapektuhan ng Bagyong Uwan. Ang buong kaganapan, panoorin po natin ito.
Pagkaroon ng Typhoon 1 dito, grabe ang naranasan namin. Sobrang lakas talaga. Kaya kami, alam naman ninyo, ang Ako Bicol na laging nakasuporta dito sa Camarines Norte. Kaya kami nagpapasalamat, iba po sa aking kasamahan si Mayor Agnes Ang, siyempre ang aking na dating pinanggalingan ko, ang Kapitolyo, na talagang nandyan lagi ang Ako Bicol. Salamat sa Ako Bicol Party List sapagkat isa kami sa malalang tinamaan ng bagyong Iwan. At hindi naman po nagdalawang isip ang Ako Bicol. Kaya ngayon po ay nandito na ngayon yung tulong na naibigay ng Ako Bicol sa aming mga kabarangay. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List sa pamamigay ng kanilang food pack sa aming barangay natin. Thank you po. Mula dito sa barangay na pilihan. Sa barangay Kalibaka! Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Yan, partner, isang patunay na naman ng Ako Bicol Party List ay handang tumulong sa mga ganitong sitwasyon. Mula Rapu-Rapu, Masbate, Catanduanes, Camarines Norte, partner. Ayan ang patunay na talagang Ako Bicol Party List ay laging nakahanda, partner, sa pagtulong sa ating mga kababayang naapektuhan ng kalamidad. Yan, papalapit pa lang yung bagyo ay nagre-repack na talagang Ako Bicol Ganyan Party ang List. Ako Bicol Party List, partner. Sa anumang pagsubok, anumang pinagdadaanan ng ating mga kababayan, mararamdaman mo at patuloy na mararamdaman ng ating mga kababayan ang tulong, malasakit, pagmamahal ng Ako Bicol Party List. Yan, ang probinsya rin ng Camarines Norte ay isa rin sa labis na naapektuhan nitong bagyo. Ang ilang parte or barangay or lalawigan, yan sa meron itinas na sa signal number 5. Actually, until now, marami pa rin mga lugar sa Camarines Norte ang wala pa rin supply ng kuryente. Partikular dun sa mga coastal barangay na labis talagang hinagupit nitong nagdaang bagyo. Okay. Ano man ang pinagdadaanan nyo dyan sa Camarines Norte, maging positibo lang at tatandaan nyo na anumang pagsubok, bagyo lang yan. Tayo ay mga Bicolano. Yan, tama yan, partner. At paalala, matapos ang bagyong Uwan, kahapon lamang ay pumasok na rin ang bagyong Berbina sa ating bansa. Dahil dito ilang mga eskwelahan ay suspendido sa araw na ito mula sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. At syempre, partner, dito rin sa probinsya ng Albay, dito sa Legazpi City, suspendido pa rin ang klase dahil dito sa nararamdaman nating sama ng panahon, lakas ng pag-uulan. Ayan, at sa ating mga motorista, mag-ingat po tayo sa ating pagmamaneho dahil medyo madulas po ang ating kalsada dahil sa patuloy na pag-uulan. At doon sa mga kabahayan na nasa landslide prone area, mga mababang lugar, dapat lagi lang kayong handa. At paalala din ng Feebox, partner, doon sa mga kabahayan, mga residente na malapit sa paanan ng Bulkang Mayon, kayo din ay mag-ingat sa posibleng lahar flow. Ayan, at sa ating mga kababayan na mangingisda, kung meron pong abiso na huwag magpalaot. Meron, partner, nakabandera ang cyclone wind, tropical cyclone wind signal. Yeah. Kaya pinag-iingat din. At marami tayong mga kababayan ang stranded ngayon sa Puyodoran Port dahil dito, partners, hindi pagbibigay ng patnugot sa pagpalaot at 600 na yung stranded individual. Sa ating mga pantalan. Yes. At 200 na mga trucks and private vehicles ang stranded ngayon sa Puyodoran Port area. Pero paalala din ng pamahalaan lokal ng Puyodoran, sila ay nakahanda sa pagtulong sa ating mga kababayang stranded. Ayan, para sa ating mga kababayan, dapat laging updated sa
magiging kalagayan ng panahon para kumbaga maging handa po tayo. Grabe partner, ano? Ngayong taon, maraming bagyo. Sunod-sunod, partner. Oo, kaya nga gusto ko nang matapos kaagad yung 2025. At i-welcome na natin etong 2026 and we hope and we pray na ang 2026 ay maging bountiful, maging masaya at malayo tayo sa anumang kalamidad. Sana walang bagyong dumaan dito sa ating Sana last na to, pero meron pa. Meron pa. Meron pang binabantayan sa labas. At sana naman wag na makaapekto sa Pilipinas. Yan, tama. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. At kung may mga hinaing at problema kayong kinakaharap at nais humingi ng tulong, maaari kayong mag-mensahe sa aming official Facebook page, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. At kami ay ora mismong tutugon. O di kaya naman maaari rin kayong dumulog ng personal sa aming mga tanggapan. Panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora Mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora Mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora Mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Ayan partner, alam mo ba kung anong petsa ngayon? November 25? November 25 at dahil ngayon ay November 25, 30 days na lang at Pasko na! Napakabilis ng panahon, 1 month, partner. November 25, December 25. Nagsimula tayo sa 100, ngayon 25 na lang. 30 days. Ayan. So, ilang araw na lang mga ka-aksyon at Pasko na! Ayan, excited na ang ating mga inaanak na makatanggap ng regalo mula sa atin. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Nomer Corporal. At magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.